Kilala po si Santa Clara sa kanyang kababaan ng loob, sa kanyang malalim na pananampalataya sa Diyos at sa kanyang kabanalan. But one time, St. Clare had this very beautiful teaching. She said that we become what we love, and who we love shapes who will become. Ang ganda po, no? Nagiging tayo kung sinong ating minamahal, at kung ano ang ating minamahal, hinuhubog niyan ang ating pagkatao. If you love things, you will become a thing. If you love nothing, you will be nothing. Hindi po pwedeng wala tayong minamahal. Ang problema sa ating buhay, mali ang ating minamahal. There is no issue with loving. The issue is we love wrongly. Kaya nga, kung magmamahal ka na rin, magmahal ka ng tama. Amen? Huwag kang magmamahal ng may tama. Yan ang problema ng napakarami sa atin. Kung sino pa yung may tama, siya pa ang minahal mo. Magandang pagnilayan yan. Sino ang aking minamahal? Who do you love? Kwento po ng aking ama, nung siya'y binata pa, kilala niya ang aking ina. Hindi man daw siya palasimba, pero dahil po ang aking nanay, mahilig na nagsisimba araw-araw, kaya pati din siya, nakuha niya ang ugali na araw-araw, pumapasok sa simbahan at nagsisimba't nananalangin. Tingnan niyo na po, nakakamukha mo ang iyong minamahal. Hindi pwedeng hindi ka impluhensyahan ng iyong iniibig. Kaya nga may dahilan ng ating Panginoong Jesucristo, bakit sinabi niya, guard your heart. Bantayan niyo ang inyong mga puso. Dahil kung sino ang iyong minamahal, babaguhin ka niya. Kung minamahal mo ang pera, magiging kamukha mo ang pera. Di po ba? At ano ang ugali ng mga nagmamahal sa pera? Kaugali nila mga hayop. Bakit? Dahil napansin niyo po ba, ang mga salapi natin, hindi na bayani ang nakatatak. Puro hayop. Di ba? Tarsier, pagong, agila. No? At ano po ang ugali ng mga hayop minsan? Sila po ay sugapa, makasarili. Kaya nga, pag ikaw ay nagmamahal lang ng pera, nagiging matakaw ka. Amen? How do you describe money? We say that money is cold and hard. That is what cash is. We have cold and hard cash. Kaya nga, pag mahal na mahal mo ang pera, kaysa sa mga tao, dito nanlalamigay ang puso at nagiging matigas ang iyong kalooban. Kaya nga, nauunawaan na natin ngayon bakit ang una at ang pinakamahalagang kautusan ng Diyos, nakasulat po sa Biblia, ay mahalin mo ang Diyos ng buong isip, puso, kaluluwa at lakas mo. Dahil kung minamahal mo ang Diyos, nagiging kamukha mo ang Diyos. Nung minsan, nanonood po ako ng interview ni Nova Villa. Kilala niya po ba siya? Yung pong matandang actress na minsan o madalas kasama po ni Dolphy nung buhay pa siya. May asawa po pala si Nova Villa. Hindi po artista. Pero isa po siyang atleta. At sa kasuwiang palad, nagkaroon po ng sakit yung kanyang mister na bedridden siya. Tanong po ng interviewer kay Nova Villa, saan siya humuhugot ng lakas para magtrabaho
and at the same time, alagaan niya yung kanyang mister. Napakaganda po ng sagot ni Nova Villa. Sabi niya, ang lakas ko ay nanggagaling sa pagmamahal ko kay Jesus. Dahil sa pagmamahal ko kay Jesus, dito ako nakakatanggap ng biyaya ng pagpapala at grasya. Nakakayanan daw po niya magtrabaho kahit meron na siyang katandaan at kahit na hindi naman po siya big star. Merong dumarating na pera para pambili po niya ng gamot para sa kanyang asawa. Alam niyo po, napaka-sweet ni Nova Villa sa kanyang asawa. Kahit na ito hindi makagalaw, pag nandun daw po siya sa bahay, palagi niya sinasamahan, hinahalikan. Pag wala daw po siya sa bahay, palagi niyang tinatawagan, kinukumusta niya. Paano naging napaka-simple, napaka-down to earth, at napakabait ni Nova Villa? Ito po ay dahil binigay daw niya buong-buo ang kanyang sarili sa Diyos. Look at that, my dear friends. See how we are being transformed by our love for God. Because this actress loved God, she became like God who loves. Kaya nga, ang dapat love at first sight natin ay ang Diyos. Kung mahal na mahal mo ang Diyos, makakamukha mong ugali ng Diyos. But secondly, we need to reflect also, what do I love? Ang tanong hindi lang yung kung sinong minamahal mo pero ano ang iyong minamahal? Aminin man natin hindi, marami sa atin, mas mahal pa ang gamit kaysa sa tao. Yan ang nakakalungkot. Ang gamit na dapat natin ginagamit, pero kadalasan ang tao ginagawa nating gamit. Ang gamit ang ating minamahal. Paano mo masasabi na mas mahal mo ang gamit kaysa sa tao? Tignan mo kung mas marami yung oras na binibigay mo dyan sa gamit na yan. Kung saan mo binubuhos ang iyong oras, malamang sa malamang, mas mahal mo yan. Di po ba? Kung mas marami kang oras sa pakikipagtsismisan kaysa sa iyong pakikisama sa iyong pamilya, mas mahal mo ang tsismisan. Kung mas marami kang oras nakikipag-inuman kaysa sa pagtatrabaho at pagnenegosyo, mahal mo ang iyong bisyo. Remember that the greatest gift that we can give to others is time. Because time once lost can never be returned. Yan ang ibig sabihin ng time is gold. Mas mahalaga pa ang oras kaysa sa ginto, kaysa sa anong kayamanan. Kaya nga, kung meron kang oras, dapat wag mo sayangin ito. Buti pa ang pera kapag nawala, pwede mong kitain. Ang gamit kapag nasira, pwede mong palitan. Pero ang oras na nawala ay hindi mo na pwedeng maibalik. Time gone is time wasted. Kaya nga, magandang itanong, anong pinag-uukulan ko ng panahon? May nakakalungkot pong balita, napanood ko lang po. Isang 13 anyos na bata, pinatay ang isang 8 years old na kalaro na babae. Sinakal daw po. Ano ang dahilan? Tinatanong siya ng mga pulis. Dahil daw gusto niyang gayahin yung mga napapanood niya sa internet. Tingnan niyo po ang epekto ng cellphone at ng social media, ng internet, nawawalan na tayo ng pagkatao. Dahil sa mga gadget, nagiging robotic tayo. Nawawala ng puso nating mga tao. Kaya nga sabi po ni Pope Leo XIV, no algorithm can replace a hug. Bandang huli, ang mas mahalaga at hinahanap-hanap natin ay ang yakap ng ating kapwa. Kaya nga, bawasan mo naman yung pagtitig mo dyan sa iyong cellphone. Because the contents,
Your games, whatever it is in the internet can never satisfy fully the longing of our hearts and spirits. Ano bang nangyayari sa atin? What have we become because of our love for things? We must remember what really matters most is not what our hands can hold, but what our hearts can keep. Kaya nga nung pinanganak tayo, wala naman tayong dala. At kapag tayo lumisan na dito sa mundo, wala din tayong dadalhin o hawak-hawak. Mag-ingat po kayo. Kung saan ka nakakapit, malamang malamang yan ay yung minamahal na. Kaya nga tayo inaanyayahan ng Diyos na bumitiw palagi para tayo ay mahawakan niya, para tayo ay mas mailapit ng Diyos sa Kanya. Habang meron kang hawak, lalong bumibigat ng iyong buhay at mas mahihirapan ka sa iyong paglapit sa Diyos. Matuto tayo kay Santa Clara na iniwan niya lahat-lahat. At ano ang naging epekto nito sa kanyang buhay? Nagkaroon siya ng tuwa at ng kapayapaan. Who do you love? What do you love? Be careful because where you put your love, you become like that. Hingin natin ang tulong ni Santa Clara na tayo'y tunay na magmahal para tayo ay tunay na pagpalain pa ng Diyos. Amen.